Sila ito nag-fret pass sa 5th string B flat. Hindi naintindihin yung ngipin ko. Parang gitara. Kulang ng string, kulang ng ngipin. Okay. B, E string invisible. Wala. B, pero wala yan. Walang bass yan. Kasi naputol ng string. Okay. B string. C. Wala. G sharp. Wala. D sharp. Wala rin. B, A, B flat. And E, F.